Gusto niyo bang bumata? Well, ang Aurora Ageless White Beauty has this apple stem cell. Alam niyo ba kung magkano ang stem cell? Ask niyo sa mga dermatologists. Hello mga ka-iFerntastic! Welcome back to my channel, guys. And para sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to hit the bell button to get notified for my new upload. So nowadays, napakarami nang naglalabas ang mga skin whitening soap, skin whitening products everywhere. Pero ito, this one is different. So ito kakaiba naman, hindi lang pampaputi, kundi pampabata at pwedeng gamitin ng mga bata. Very safe and effective. Guys, I can't wait to share with you. Ito lang yung sabon na hindi mabilis matunaw and ang laki niya. So, ito yung packaging niya. Sobrang bango. Actually, hinahati ko siya into 4. See? Dalawa na lang. Ayan siya. Wala na akong actual size ng sabon dahil ubos na siya. Ito yung best seller ko dito. Sobrang tipid niya. As in, aabutin siya ng 1 month. Inaabot siya sa akin ng 1 month. Kahit sa body ko siya eh. Kasi, sabi ko nga my previous vlogs, hindi ako gumagamit ng sabon sa face. But I tried this one. Napakaganda rin niya. However, mas prefer ko siya sa body. Super sulit na sulit siya, guys, sa presyo niya. As in, hindi kayo magsisisi. Now, ito naman yung hand and body lotion. So, same ingredients siya. Sobrang bango din. So, lagi ko siyang ginagamit sa kamay ko bago matulog. Mangangamoy talaga sa room nyo. Ang bango-bango. See? Konti na lang. Paubos na nga, oh. Favorite ko talaga siya. Yung lotion and soap ng Fern. The best talaga. Super legit. Kaya, okay, I will leave the link in the description box below. So, bakit ang sabon at lotion ni Fern ay nakakagaling ng iba't ibang uri ng sakit sa balat? The Aurora Ageless White Beauty. So, it has Triple A age-defying ingredients. Bakit Triple A? Because it has the apple stem cell, argan oil, and the aloe vera. Ang apple stem cell ay galing sa Switzerland. Wow! Galing pang ibang bansa. So, ask your dermatologist kung magkano per session ang magpalagay ng stem cells sa mukha. Dito sa Aurora White Beauty, very affordable yet very effective. Another main ingredient is the argan oil. It has natural skin moisturizer that is rich in vitamin A and E and a natural insect repellent effect. It's an anti-inflammatory that stimulates wound healing and soothes conditions like rosacea, eczema, and psoriasis. I am using this soap hindi para magpaputi, kundi dahil sa natural moisturizing effect niya. Alam niyo ba yung aloe vera is rich in antioxidant and antibacterial, and sa ibang bansa, well, I worked in a spa overseas sa Marriott Hotel, and yung spa namin, it only caters to natural and organic products. So, doon, yung hinahanap palagi ng mga guests, ng client, is a product that has aloe vera. Bakit? Dahil too much exposure sa sunlight causes you sunburn. Now, number 1 na nakakagamot ng sunburn is aloe vera ay nakakatulong sa dry skin, itchiness. So, hindi lang siya sa skin. Pwede rin siya sa itchy scalp and sa hair. Sa roots ng hair, mabilis siyang magpatubo. Kaya bet na bet ng mga kids. No harm, no side effects, no age limit, and safe for your babies and even your sensitive skin. What are you waiting for? Switch your beauty regimen to Aurora products now. No promise, just result. Additional na lang dito yung super, very nice apple scent. Ever wonder why it's called age-defying? Because it helps prevent melanin production, helps prevent age spots
lightens skin, improves skin moisture, and helps prevent wrinkles. Thank you so much guys for watching. Until my next vlog.